naman yung malakas na ulan. So paparating na yung bagyo mga tropa. Yo, what's up? Good morning mga tropa. Alright, so papasyal pala tayo dun sa may tabing dagat. At bibili tayo ng isda. Good morning kay Chris pala. So mamamasyal tayo sa may tabing dagat mga tropa para bumili ng isda. Tapos siyempre may dala na rin pala tayong sticker para sa mga followers natin. Alright, gagamitin pala natin si Nano na pula. Ayan o. Alright, so let's go mga tropa. Pasyal muna tayo sa may tabing dagat. At speaking pala of isda mga tropa, no? So mag-i-stack na rin pala tayo ng isda kasi paparating yung bagyo, si bagyong Nando. Kaya kailangan natin mag-i-stack ng pagkain dahil napakalakas daw ng bagyo na yun. Aabot ng signal number 5. Grabe, no? So sana nga hindi na tumama dito sa lugar namin. Pa nakabangon ng lugar namin gawa nga nung bagyong Imo. Kaya sana naman hindi na dito tatama yun. Tapos kaninang madaling araw pala mga tropa, lumindol daw dito sa amin ng 5.5 magnitude. Hindi ko na malayan yun mga tropa. Hindi ko talaga na malayan sa sobrang pagod. Antok. Alright, sana nga may maabutan pa tayo dahil ang oras natin at 7:30 ng umaga. Grabe yung ulap dun mga tropa, oh. Paparating na naman yung malakas na ulan. So paparating na yung bagyo mga tropa. Halos araw-araw ulan na dito sa amin mga tropa. Shoutout na pala sa tropa natin na wala. Ay. Bibili ng isda. Sa bags. Yo.
Uwi ka na. Uwi ka na. Hindi ako. Wala siya, tagal siya. Ayan. Shoutout ka pala kay Galpok. Shout out sa inyo. Dito na tayo. Yan. So may nakasabayan tayong tropa. Neo by Neo. Yan o. Yes, sarap. Sarap talaga pag may makasabayan kang tropa, no? May makasabayan ka sa daan. Ataw! Ataw na! Woo! Ah! Ang bilis ng umiyo na! Tanga na! Hindi tayo bro dyan. May something yung motor na yung mga tropa. Karigado yan. Karigado. Pwede guys. Tako lang daw. Oh. Oh. Sarap pang rides na ano, na pula. Hindi, pangalan ng motor ko na ano. Unano. Oh. Bakit? Ay, na-apply ka na? Oo. Tama mo naman ako. Shoutout nga pala kay Lindon. Happy birthday pala. Birthday niya kahapon eh. Alright, so dito na tayo sa bahay mga tropa. At dito na rin siguro matatapos tong vlog natin. Alright, umabanto pa yung motor ko. Lintik na yan. Umabanto na mag-isa. Gusto pa yata mag-rides eh. Alright, so dito na matatapos tong vlog natin mga tropa. So ingat tayong lahat and God bless. So may ulam na tayo.